Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin ngayon ay pagpapahalaga, pananagutan at pangangalaga sa kapaligiran. Pag narinig nyo ang salitang kalikasan, ano ba ang una nyong naiisip? Pag sinabi nating kalikasan, ito ay lahat ng nakapaligid sa atin. Ito yung mga nakapaligid sa ating mga tao. Tayong mga tao at ang kalikasan ay magkaugnay. Bakit? Dahil tayong mga tao ang nangangalaga at nagpapanatili sa ating kalikasan. Bakit nating kailangan pangalagaan ang kalikasan? Dahil ang kalikasan naman ang tumutulong sa atin o sila ang nagbibigay sa atin ng mga pangangailangan para mabuhay. Halimbawa, yung mga iba't ibang hayop katulad ng kalabaw, ano ba ang pwede nating mapakinabangan sa kanila? Siyempre, pwede tayong makakuha ng fresh na gatas. At siyempre, ang kalabaw ay tumutulong din sa mga magsasaka upang magsaka sa palayan. At siyempre, ang ibang hayop ay pwede rin nating kainin. At ang mga puno naman, sila ay nagbibigay sa atin ng pagkain. Kapag ang puno ay namumunga, ito ay pwede nating kainin. At ang ibang parte naman ng puno ay pwede nating gawing parte o materyales sa ating bahay. Kaya naman ay dapat nating pahalagahan ang ating kalikasan. At alam nyo ba na ang ating pamahalaan o ang buong mundo ay nagsaad ng mga batas na tumutulong upang maprotektahan ang ating kalikasan. Magbibigay ako ng ilang halimbawa. RA 9003 o mas kilala sa Ecological Solid o Waste Management Act of 2020. Itong batas na ito ay tumutulong o tumutukoy sa tamang pagtatapon ng basura. Ang halimbawa nito ay paghiwalayin ang mga nabubulok at di nabubulok. RA 9275 o mas kilala sa tawag na Philippine Clean Water Act. Ito ay batas na tumutulong upang maiwasan ang polusyon sa ating mga karagatan, sa mga anyong tubig ng ating kalikasan. Ang RA 8749 naman o mas kilala sa Philippine Clean Air Act of 1999 ay tumutulong upang maiwasan ang polusyon sa ating hangin. Sana mga bata, mayroon kayong kaunting natutunan tungkol sa pagpapahalaga, pananagutan at pangangalaga sa ating kapaligiran. Sana ay patuloy nating mahalin, ingatan ang ating kalikasan dahil ang kalikasan ay napakahalagang biyaya ng ating Panginoon na kung saan ay makukuha natin ang ating mga pangailangan upang mabuhay. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli!